sa Galatians chapter 6 from verse 7 to 10 mga mahal na kapatid sabi rito sa verse 7 Be not deceived God is not mad for whatsoever a man soweth that shall he also reap for he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption but he that soweth to the spirit shall of the spirit reap life everlasting. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not, as we have therefore opportunity. Let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Can we say amen, mga mala kapatid? At tayo po ay saglit pang manalangin sa oras na ito. At mayroon po ditong request prayer, mga mala kapatid. Uh, ito po ay si Maricel Salcedo. Uh, hipag ng ating kapatid, Sister Nilda. At asawa ni Pai Moises, kanta ko nagkamali. Okay, nasa hospital daw po ngayon, mga malakapatid, kapatid. So ating pong ipanalangin ang, ang kapamilya ng ating mga kapatid. Hallelujah. At sa oras na ito, tayo po yung muko, mga mala kapatid. Baba natin ating mga sarili. Dakila naming Diyos. Purihin lang yung banala pangalan sa oras na ito. Patuloy po kami nagpapakumbaba sa iyo, Panginoon. Nalalaman mo ang kalagayan ng aming mga puso sa oras na ito. Na ikaw ay naranasan ng bawat isa amin. Ang iyong kabutihan, Panginoon. Ang iyong biyaya, Panginoon, na napakasagana sa bawat isa. Ay kami lubos na nagagalak, Panginoon, at sisiyahan sa araw na ito. Na muli kaming naparito sa iyong bahay, Panginoon. Upang kami ay mag-usapan ng iyong mga salita, Panginoon. Kami ay magpaalalahanan kami ay magpalakasan, Panginoon, at gayon din naman, ipaabot namin sa iyo ang aming mga dalangin, aming mga samo sa iyo, kagaya ng request prayer na ito, Panginoon, na kay May Maricel, Panginoon, na Salcedo, ay batid mo na kilala ito ng ilan sa amin, Panginoon, na ito ay isang uh, isa sa pamilya ng aming mga kapatid, Noel at ni Sister Nilda, Panginoon, ay narito, Lord, ay dinadalangin sa iyo, tinataas ang kanyang kalagayan, Lord, anumang kadahilanan kung bakit siya nasa ospital, marahil alam namin sapagkat ang taong ito ay nagda-dialysis din naman, Panginoon, ay aming pong itinataas sa iyo at pinagkakatiwala sa iyo ang kanyang buhay. Kung mayroong ka pang purpose, Panginoon, mayroong ka pang layunin, alam ko, Panginoon, na uwi ang babaeng ito na mayroong buhay at mayroong kalakasan sa kanilang tahanan. Kaya sa oras na ito, Lord, aming dalangin ito sa iyo at pinagkakatiwala, Panginoon, maging man ang buhay ng bawat isa, aming Panginoon, Ikaw ang mayroong kontrol sa buhay na ito, Panginoon. Kaya sa oras na ito, ang magagawa po namin ay isang palatayanan ng iyong mga salita na meron ka pong magagawa sa buhay ng bawat isa amin. Kagaya na lamang, Panginoon, sa araw na ito, meron kaming mga salita muli na pag-aaralan, Panginoon. Ikaw po nawa magbigay ng buhay, magbigay ng kalakasan nito, Panginoon, sa panahon na ito, po, ito po ay aming napapakinggan sa pamamagitan ng iyong mga lingkod, Panginoon, na yung patuloy na itinatayo, Panginoon. Kaya sa oras na ito, Lord, wala po kami bang magagawa kundi pagkatiwala sa iyo ang lahat at patuloy na ibalik sa iyo ang pasasalamat sapagkat ikaw ay napakabuti sa bawat isa amin. Kaya, Panginoon, samahan mo po kami sa aming uh, munting pag-uusap ng iyong salita. Ikaw po nawa ang siya magpala, Panginoon. At ikaw po ang mapakinggan ng mga kapatid ko, Panginoon, sa oras na ito. At magawa nilang sabihin, tunay, Panginoon, ikaw ay nangusap sa puso ng bawat isa. Kaya gayon din naman, Panginoon, hallelujah, ang mga nasa live streaming, Lord, sila na nandoon sa kanilang mga tahanan, nasa malayong lugar, ay nagbibigay ng panahon na wa sila ay magawa mo, Panginoon, na abutin kung sila ay magiging focus sa pakikinig ng iyong mga salita. Kaya yes, sa oras na ito, Lord, hallelujah, sa iyo lamang po namin pinagkakatiwala ang lahat at aming binabalik po ang lahat ng pasasalamat sa iyong banal na pangalan, aming Panginoong Kristo Jesus. Can we say amen, mga malakapatid? Ating palakpakan po ang ating Panginoon. Can we say thank you, Lord? Can we say thank you, Lord, mga malakapatid? Amen. At malaya po kayong makakaupo. So, magang ito. So ang atin pong binasa, mga mal na kapatid, ay mayroong kinalaman sa Diyos at maging mal sa bawat ginagawa ng isang tao. Sapagkat yung ating pong babalikan, salamat Brother Wilson, ay ating mababasa rito, mga mal na kapatid, ang kinalaman sa paggawa ng isang mananampalataya na kagaya ng isang magsasaka na kung siya ay magtatanim, siya rin naman ay ani So, balikan natin. So, marahil di ako magkakaroon ng introduction sapagkat na mahaba sapagkat ang aking oras ay marahil ay napakaiksi. So, nawa ay ingatan yung mga kapatid natin kung pupunta rito yung mga taga-ukampo. At salamat nila nandito yung mga tagabuhi at maging mga taga-palsong, at yung ilang mga kasama ng ating uh, bisita. Richard, Richard din po ako. So magkapangalan tayo. So, uh, gayon pa man ay nawa ay maging isa yung pangalan natin sa katawagan na pagiging isang kristyano. Amen? At sa oras na ito, mga na kapatid, ay ang kapurihan ay sa Panginoon, may balik. So kung ating babalikan, mga na kapatid, basahin ko muna sa Tagalog para ating may higit na maintindihan. Sabi rito sa Galatians 6, verse 7, So huwag kayong padaya ang Diyos ay hindi na pabibiro. So wag daw tayong padaya. Be not deceived. Sapagkat ang Diyos ay hindi nagbibiro, mga mahal na kapatid. Ano mang kanyang sinasalita, ito ay mayroong purpose, mayroong layunin, mga mahal na kapatid. Sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. So binigay ni Apostol Pablo sa pamamagitan ng ating Panginoon na anuman daw ihasik ng isang tao, ano man na kanyang gawin, ay tunay na mayroon siyang aanihin. Malinaw naman po ito sa atin, mga mahal na kapatid, na anumang bagay na ginagawa natin, lahat po ito ay magkakaroon ng bunga. That's right. Naintindan po ba, mga mahal kapatid? So lahat ng ating ginagawa, mayroon itong magiging bunga. So anumang iasik ng tao, ay siya na mga anihin niya. Sapagkat ang nagahasik nang sa kanyang sariling laman, Ibig sabihin kung patungkol sa laman, so alam po ba ng lahat na mayroon tayong uh, laman o mayroong, sa, mayroong kinalaman sa ibabaw ng lupa na nangyayari at mayroon din namang espiritual na nangyayari sa buhay natin. Amen. So dati, nung tayo ay hindi pa po mananampalataya, ang alam ng natin ay yung mga bagay na meron sa ibabaw ng lupa. Pero nang buksan ng Diyos ang ating mga espiritual na mga mata, nakita natin na mayroon pa palang isang uri ng buhay na kumikilos at gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Ito po ay ang espiritual na kalagayan, mga mal na kapatid. At ang nakakalungkot dahilan maraming mga tao na nabuhay at namatay na hindi nila nabigyan ng kahalagahan yung kanilang mga espiritual. Di ba? Namatay na lang sila ay hindi nila nakita na mayroon palang Diyos na Uh, mayroong kontrol sa buhay ng bawat tao. So, mayroong spiritual at mayroong sa literal, mga mahal kapatid at sa mga bisita. So, sapagkat ang nag-aasik ng sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan. Datapwat, ang nag-aasik ng sa espiritu ay sa espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. So, mayroong dalawang bahagi na ipinakita sa Apostol Pablo. In verse 9, huwag tayong mga pagod. Amen. Sa paggawa ng mabuti, sa paghasik ng mabuting bagay, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi po tayo mga papagod. In verse 10, kaya nga, samantalang tayo ay may pagkakataon. Amen. Lahat tayo may pagkakataon, mga mahal kapatid. Kung lahat ay may pagkakataon, sabi ni Apostol Pablo, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya. So, yung kasangbahay sa pananampalataya, yan po yung mga kapatiran natin, mga malakapatid. Hallelujah. Amen. At ang ating pong paksa, or title sa araw na ito, ay aking papamagatan. So, di na po ako nakagawa ng PowerPoint. So, The Law of Planting. So, yan po yung aking nais na ibahagi sa inyo. Marahil dumating ito sa akin ay ilang mga araw na, almost linggo na, at binubulay-bulay ko bago ko ayusin. So, the law of planting, mga mala kapatid, ay ang batas ng pagtatanim. So alam nyo po ba yung batas ng pagtatanim, mga mala kapatid? Marahil, simple lang ito. Diba? Pero baka sa kasimplihan ng pagtatanim na ito, hindi po natin nagagawa. Diba? So, nandoon, kung ikaw ay nagtanim, meron ka nga anihin. Yun po yung batas ng pagtatanim. Pero kung wala kang itinanim, huwag kang aasa na ikaw ay aani. Eh. Ganun lang po yun. Alimbawa, mga mala kapatid, kung ikaw ay gustong tumanggap, magbigay ka muna. na. po ba natin? Hallelujah. So mayroon pong dalawang uri yung ating mga palayan. Yung ating mga palay, mayroong dalawang uri lamang ng pagtatanim. At yan po ay kinategorize sa direct seeding at yung isa ay transplanting. Naitindihan po ba natin to Marahil iba lang yung termino. Or kung kukunin natin sa ating termino, yan yung pagtatarok at yung pagsasabwag. ba diba? Dalawang uri ng pagtatanim ng palay. Dahil kung yung ibang uri ng, uh, ng pananim, iba siguro yung magiging kalagayan. So kunin na lang natin yung, uh, yung palay, mga mahal kapatid. Merong direct seeding. At yung isa ay transplanting. At ano ba yung dry, direct seeding, mga mahal na kapatid. So, seeds are sown directly in the field. So, yan po yung pagsasabwag. direktang ang itinatanim or isinasabog, mga malakapatid. At yung isa, yan po ay yung transplanting. So, sed, seedling are first raised in seedbeds before they are planted in the field. So ito daw po ay nilalagay muna sa isang sabihin pa natin sa isang lugar na isinasaayos, yan po yung dapog mga malna kapatid. So nilalagay muna doon para palakihin at saka inililipat. So marahil kung titingnan natin to sa spiritual, ano ba yung makukuha natin mga malna kapatid? yung iba direktang inilagay sa simbahan na ito. At yung ilan naman ay kung saan-saan muna napunta iba ba? Inilagay muna sa ko, kagaya ko. So transplanting yung nangyari sa akin mga mahal na kapatid. So marahil uh, na itanim ako doon, pero hindi naman tumubo nang gaano. So inilagay ng Diyos sa tamang kalalagayan para higit na tumubo at mamunga. Amen. So nawa makita natin anumang kalagayan na meron tayo kung direkta man tayong inilagay dito pagkat um, nang tayo isilang ay end time message na po kayo, So sikapin natin na tayo ay tumutubo at lumalago. Amen. Pero kung tayo naman galing sa denomination, galing sa katoliko, pero kung hindi po tayo tumutubo, baka kinakailangan nyo ng transplanting pa. Baka kinakailangan yung ilipat ulit. Baka hindi kayo para dito. Pero tayo naman ay umaasa na Ito na, mga mal kapatid. Amen. Nawa ito na yung lugar na kung saan dito tayo palalaguin ng ating Panginoon. Amen? So pwede man nating palakpakan ng ating Panginoon? <laughs> Hallelujah. So mayroong tatlong bagay akong nailista rito, mga mahal kapatid. At yung una, na batas na marahil ay pwede nating makita. So ang unang batas na marahil ay ipapakita ko sa inyo. So napakarami nito. So pumili na lang ako sapagkat Uh, ang oras ay kakaunti, mga mga kapatid. So, ang una, plant and wait for the harvest. Magtanim ka at hintayin mo na ikaw ay umani. So, nais ko muna, mga mga kapatid, na bumasa ng quotation. So, uh, pwede bang pakitaip si Terian? Planting any seed. So, marahil yan ang lalabas yan. So, sa pangangaral ng prophet, a court trial. So nais kong buksan ang ating paksa sa araw na ito na marahil ay bumukas muna tayo ng quotation ng prophet. So planting any seed. So nandiyan, simulan natin sa paragraph 87. So now when a man plants a seed, so kung ang isang tao daw ay magtanim ng isang buto, kung ikaw ay isang magsasaka, or know anything about planting any seed, o kaya hindi ka man magsasaka, Marahil ikaw ay hardinero, anumang bagay na yung ginagawa, ikaw ay normal na isang tao. Kapag ka ikaw ay nagtatanim ng isang buto, kung nagtanim ka ngayon ng buto, if you plant a seed today, some corn, say, you put in your garden o kaya inilagay mo sa iyong hardin. At kinaumagahan, lumabas ka at in you dig it, magbungkal ka, and you look at it and say, well, there's no difference in it. Diba? Tinanim mo ngayon, Kinabukasan, bubungkalin mo ulit at titingnan mo yung buto na itinanim mo. Sabi ng prophet, well, there's no difference in it. So walang pagbabago, you plant it back. And the next day, you go back. Bumalik ka na naman. So mayroon palang nagtatanim na ganito. Na tila baga curious sa mga nangyayari sa kanyang itinatanim. So it will never come up. It can't do it. When you dug it up, you spoil the picture right there. So, you've got to commit it to the earth. Kapag ka ikaw daw nagtanim, kinakailangan mong ipagkatiwala sa lupa. Di ba? Hindi yung sabi ng prophet ay pagkatanim mo ngayon, titingnan mo bukas kung tumubo na ba, titingnan mo na naman kinabukasan, another day and another day, hanggang sa yung buto ay naiinis na, mga mahal na kapatid. So you've got to commit it to the earth. So yung kapag ka ikaw ay nagsatanim, mga mahal na kapatid, merong pag-asa. 'Di ba? Yan po yung pagtatanim. Ikaw ay umaasa na ikaw ay ani Na yan ay tutubo, mga mahal kapatid. So you've got to commit it to the earth and then it's up to the earth to do the rest of it. Next. Paragraph 88, 88. And every time that you look at your symptoms, sabi ng prophet, na sa bawat pagkakataon na tinitingnan mo yung nangyayari, tinitingnan mo yung resulta, yung sintomas, tumutubo na ba? testify about them, complain about them, God can never heal you. So kagaya daw ng isang nagtatanim, halimbawa nananalangin ka, Lord, pagalingin mo ako sa aking kagaling, sa aking karamdaman. Pero kung ikaw ay palaging nakatingin sa mga sintomas na meron ang sakit na meron ka, sabi ng prophet, God can never heal you. Di ba kasi nakadirekta ka o kaya naka, nakapokus ka doon sa sintomas ng ng karamdaman, hindi doon sa sintomas ng kagalingan, mga malakapatid. Ganyan po yung isang pagtatanim at inialin tulad ng prophet sa kagalingan na hinihingi natin sa so Panginoon. Kung ikaw ay dumadalangin, sa palatayanan mo na ikaw ay pinagaling na. Amen? Hindi yung dumadalangin ka, nakatingin ka pa rin sa sintomas, ay meron pa rin akong sakit. Hindi ka pagagalingin ng Diyos, sabi ng prophet. You it to God and believe his word. Amen. Sa kaya kagaya ng sinabi mga mahal na kapatid, kung ikaw ay magtatanim, ikaw din naman ay aani. Huwag mo nang uh, kumbaga busisiin ang busisiin yung itinanim mo doon sa ilalim ng lupa. Ay tumubo na kaya Ipagtatiwala na lang natin sa Panginoon. Kinakailangan natin ang pananampalataya. Amen. Kahit anong panalangin natin diyan, kung hindi ka sumasampalataya at palagi kang nakatingin sa mga bagay na nangyayari sa iyong pangangatawan. Iba, naalala niyo yung kwento ng isang uh, kwento ng prophet, mga malakapatid, na marahil yung isang bulag, ay hindi pa man niya nararanasan yung, yung lubos na kagalingan, ay pinoproclaim na niya na siya ay pinagaling na ng Panginoon. Dumating yung ilang mga araw, buwan, then, Dumating na lamang yung isang pagkakataon sa kanyang buhay na yung kanyang sinasampalataya na nagkaroon ng pangyayari sa kanyang buhay. Ang kulang sa atin, mga mala kapatid, ay ang pananampalataya sa uling mga araw na ito. Yung inawit natin, darating na siya. Well, totoo ba? Yan yung tatanong natin. Totoo kaya? Darating ang Panginoon? Wala pa naman eh. Pero kung ikaw ay sumasampalataya, ikaw ay maghahanda. Amen? Kinakailangan paghandaan na natin sapagkat ang Diyos, mga mahal na kapatid, sabi ng ating binasa, ang Diyos ay hindi na pabibiro. Amen? So He'll bring it to pass, whether it's sprouting, at least nandoon, unti-unti, mga mahal na kapatid, o anuman na meron tayo, unti-unti yung inaalis ng Diyos kung ating sasampalatayanan. Whether it's whatever it's doing, you don't care. Wala tayong pakialam kung nandiyan pa rin yung sakit. Ang importante sa palatayanan natin na ang Diyos ay nagpapagaling. Amen? God promised it. And potentially, you have your healing when you accept it. it is, it's in seed form, mga mala kapatid. So, pinakita ko lang ito na plant and wait for the harvest. Kung ikaw ay dumadalangin, edi, uh, marahil na nagtatanim ka sa paraan ng pananalangin, then mag-expect ka na ikaw ay aani eh, sa paraan ng katugunan ng iyong dinadalangin sa Panginoon. Amen. So, So whatsoever a man soweth. So balikan natin yung Galatians chapter 6 verse 7. So be not deceived o wag kang padaya. Ang Diyos ay hindi na pabibiro. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. So ano man na tinatanim ng tao ay yun ang kanyang anihin. So kunin natin ang bagay na ito Whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Plant bad things, magtanim ka ng masamang bagay, ano yung aanihin mo? Aanihin ka ng masamang bagay. Ganun lang po kasimple yung, uh, yung batas ng pagtatanim, mga mahal na kapatid. So, kung ikaw ay magtatanim ng mabuting bagay, mag-aani uh, mag ka rin ng mabuting bagay. So, plant bad things, you reap bad things in consequences. So, ganun lang po kadali yun, mga mahal kapatid. Dapat, ito rin ay isang batas rin, dapat ikaw yung nagtanim, dapat ikaw din yung umani. Amen. Dahilan kung ikaw ay hindi naman nagtatanim, ani ka ng ani, merong magagalit sa iyo, mga mahal na kapatid. Diba? Alimbawa, yung tanim mong sitaw, dahilan hindi mo nababantayan, iba yung umaani, ano yung mararamdaman mo? Di ba? Magagalit ka. Di ba, mga mahal na kapatid, liban na lamang busilak yung puso mo. Na kumbaga, itinatanim mo yung isang bagay hindi para sa'yo. Kagaya ng pangaralong nakaraan for the sake of others. Amen? So, dalawang uri pa yon ang pagtatanim, mga mahal na kapatid. Nagtatanim ka para sa iyong sarili at nagtatanim ka para sa iba. Yun ay isang sakripisyo, mga mahal na na marahil ang sakripisyo na ito ay hindi lahat ay nakagagawa ng pagsasakripisyo, mga mahal na kapatid. Dahilan yung iba, nakapokus lamang sa kanilang mga sarili. So dapat ikaw yung nagtanim, ikaw din yung aani. Hindi pwedeng ikaw yung nagtanim at iba yung aani, mga, mga, mga mahal na kapatid. Mali po yun. So marahil meron din tayo makikita sa banal na kasulatan na kapag isang tao ay gumawa ng makarumaldumal sa harap ng Panginoon, ay ipagsusulit hanggang sa ilang mga henerasyon, mga mahal na kapatid. Diba? Merong ganong pangyayari na yung sumpa ay naipapasa. Kaya kinakailangan na magtanim tayo ng mga mabubuting bagay, mga mal na At kapag ka pinag-usapan ng mga mabubuting bagay, so marahil din natin may isa-isa sa mga oras na ito. So sa James chapter 5, verse 7 to 8, So, yamang Bible study tayo, mga mala kapatid, ay maraming mga talata ang ating babasahin. James chapter 5, verse 7, ating mababasa. Mga nga kayo, mga kapatid, hanggang sa pagparito ng Panginoon, narito inaasahan ng magsasaka ang mahalagang bunga ng lupa na may pagtitiis hanggang sa tanggapin ang ulang maaga at huli. Nabasa po ba natin, mga mala kapatid? Mangagtiis kayo nga kayo, mga kapatid, hanggang sa pagparito ng Panginoon. So darating na ang ating Panginoon. Narito, inaasahan ng magsasaka ang mahalagang bunga ng lupa. Makikita natin, mga mahal na kapatid, yung magsasakang ito, umaasa siya ng bunga ng lupa. Ibig sabihin, siya ay unang nagtanim. Ang Diyos ang unang nagtanim, mga mahal na kapatid, in the Garden of Eden. Naintindihan niyo po ba ako mga mahal na kapatid? Nandiyan po ba kayo? So ang Diyos ang unang nagtanim, mga mahal na kapatid. Nagtanim siya sa pamamagitan ng kanyang kaisipan, itaninim niya ang kanyang salita, mga mahal kapatid, sa ibabaw ng lupa. Kaya nga sabi rito, narito, inaasahan ng Panginoon ang mahalagang bunga ng lupa. Pero dahilan doon sa Garden of Eden, mga mahal kapatid, ang Panginoon ang nagtanim, pero tila baga ang kaaway ang gustong umani. nag nyo po ba mga malakapatid? Ang Diyos ang nagtanim, pero ang kaaway, si Satanas mga malakapatid, ay tila baga gustong anihin yung mga itinanim ng Diyos. Napakatuso ng taong ito. Napakatuso ng, sabihin pa natin, ng, uh, ni Satanas mga malakapatid. So nawa, hallelujah, kung gusto nating umani, lahat tayo magtanim mga malakapatid. Amen? Kung gusto niyong umani ng mga napakaraming mabuting bagay, magtanim po tayo. Gusto nating pagpalain, magbigay tayo. Ganun lang po kasimple. So plant yourself in the kingdom of God. Itanim mo daw yung sarili mo sa kaharian ng Diyos at mabubuhay ka sa eternity. Gusto niyo ba yon mga mahal kapatid? Then wag tayong aasa, sabi ng banal na kasulatan, wag tayong aasa na mabubuhay sa eternidad mga mahal na kapatid kung hindi natin itinatanim ang ating mga sarili sa kaharian ng Diyos. So itanim natin ang ating mga sarili mga mahal na kapatid sa kaharian ng Diyos. Idedicate natin ang ating mga sarili sa, sa kaharian ng Diyos. Ataanin natin ang buhay na walang hanggan. So itanim mo ang sarili mo. Ngayon mga mahal na kapatid So, yung rich man ruler, mga mala kapatid, niyo na ninyo, nakapagtatanim na sana yung rich man ruler. ba diba? Nagtanong siya sa Panginoon, Panginoon, ano pa ba ang kulang sa akin? So, kahit di na natin balikan yung talatang yon mga mala kapatid, di na natin basahin, alam na natin to ba diba? Nagtanong ito, yung taong ito na isang mayaman, rich man ruler, isang binata, lumapit sa Panginoon, Panginoon, guro, guro, nagtanong siya, nang mayroong kalakasan ng loob, ano pa ba yung kulang sa akin? ba? Diba? Dahilan, alam niya sa kanyang sarili, nagtatanim na siya, mga malakapatid. Paano ko nasabi? Nagagawa niya yung buong kautusan. Yung sampung bagay na ito, nagagawa niya, mga malakapatid. Nagtanim siya, yung unang utos, pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima, panganim, pangpito, hanggang sa pangsampu, nagagawa niya simula nang siya ay Simula sa kanyang pagkabata, mga mahal na kapatid. Pero nang tanungin niya ang Panginoon na kinakailangan niyang gawin ang bagay na ito, hindi po siya nakapagpatuloy, mga mahal na kapatid. Anong sabi ng Panginoon? Ipagbili mo ang iyong mga pag-aari. Ibigay mo sa mga dukha. At ikaw ay sumunod sa akin. Marami ang gumagawa ng mabuting bagay sa ibabaw ng lupa. Napakaraming mga tao. Gumagawa ng mga mabuting bagay. Pero ng pagka sila ay win award test o kaya sila ay pini-filter ng salita ng Diyos, sila ay nasusumpungan sa kalagayan na kagaya ng isang binatang ito. Diba? Magaan sa kanila na gumawa ng mabuting bagay. Magaan sa kanila na magbigay ng giving, ng offering, ng ikapo, ano pamang bagay na ginagawa ng humanitarian? Di ba? Pero kapag ka pinag-usapan na, sabi ng ating Panginoon, sumunod ka sa akin, marami po ang nabibigo sa bagay na ito. Naintindihan po ba natin, mga mahal na kapatid? Sabi rito, isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili mo ang lahat mong tinatangkilik at ipamahagi mo sa mga duka at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Di ba? Yan ay isang uri ng pagtatanim sa kaharian ng Diyos, mga mahal na kapatid. At magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Sabi ng Panginoon. Pero napakarami gumagawa ng mabuti, ayaw sumunod sa Panginoon. Sino ang nasusunod? Ang kanilang mga sarili. ba? Diba? Ang pinapanginoon ay ang kanilang mga sarili. Sabi ng Panginoon kay Apostol Pablo, sabi ng Apostol Pablo, sa Hebrews chapter 10, verse uh, 38, kung hindi ako nagkakamali, mga mahal na kapatid, sabi ng Apostol Pablo, huwag niyong pabayaan ang pagkakatipon. Sundin ninyo ang Panginoon. Huwag niyong pabayaan ang pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba. Lalo na kung inyong na, na, namamalas ng pagparito ng Panginoon ay napakalapit na. ba? Diba? Nalalaman natin ang Panginoon ay napakalapit ng bumalik. Pero, hindi natin nagagawa kung ano ang kanyang kalooban, mga malakapatid. kapatid. Ni sa pagparito, sa gawain ng Panginoon ay tila baga nahihirapan tayo. Gaano pa kaya na hinihintay natin na tayo ay mabubuhay sa eternity, mga malakapatid. kapatid. Kung sa simpleng bagay na ipinapakita ng Panginoon ay ayaw nating sundin at pahalagahan sa ating mga buhay. Diba? If you want to harvest righteousness, plant righteousness, mga mala kapatid. Naintindan po ba natin? Kung gusto nating umani ng katuwiran, magtanim po tayo ng katuwiran. Amen. Amen. Nandiyan po ba kayo, mga mahal na kapatid? So kung gusto ninyong umani ng katuwiran, magtanim kayo ng katuwiran. Di ba? So kung nagtanim ka, umasa ka na ani ah, ka, mga mahal na kapatid. Sa Hosea chapter 8 verse 7, maraming mga tao na ganito, mga mahal na kapatid. Hosea chapter 8 verse 7, for they have sown the wind and they shall reap the whirlwind. Di ba? Napakabigat ng pangungusap na ito ni Hosea. For they have in the wind. Sila ay nagtanim sa hangin. At sila ay magsisiani ng ipo-ipo. Di ba? Naintindihan po ba natin? Nagtatanim sila sa hangin. Di ba? Pero ang kanila namang inaani ay ipo-ipo. Nagtanim ka ng problema. Di ba? Parang ganun. Mag-aani ka nang samusaring samu't saring mga problema sa iyong buhay. Diba, anong kinakailangan mo lumapit ka sa Panginoon. Sabi ng ating Panginoon, kinanta natin kanina, "Cast your burden, come to me. All ye that labor and are he heavy laden, and I will give you rest." So, 'Yun kasi 'yung nagkukulang mga malalakapid, ayaw lumapit sa Panginoon. Mas gusto magtiwala sa kanilang sarili. Mas gusto tiwalaan ang kanilang sarili at solusyonan ang kanilang problema sa pamagitan ng kanilang mga sarili. Diba? Kaya sabi rito, sapagkat sila'y nagsasabog ng hangin at sila'y magsisiani ng ipu ipo, -ipo say walang nakatayong trigo, ang uhay ay hindi maglalaman ng harina. Diba? Kung wala kang tinanim sa madaling salita, wala kang aanihin. Diba? Kung hindi ka umaatin ng gawain, paano ka pagpapalain ng Diyos? Amen. Kaya pagsikapan natin palagi na pahalagahan ang pagkakatipon, sabi ng Apostol Pablo, so say walang nakatayong trigo. Ang uhay ay hindi maglalaman ng harina. At kung maglaman, ay lalamunin ng mga taga-ibang lupa. Diba? Kung maglaman din naman, hindi rin naman ikaw yung aani. Sabi eh. ni Hosea. So plant, and wait for the harvest. So, yan po yung isang batas, mga malalakapatid kapatid, na kung gusto mong umani magtanim ka. Amen? Pero kung ayaw mong umani huwag ka na magtanim. Ganun lang po kasimple. Kung gusto mo ng eternity, nang babuhay sa eternity, kasama ang ating Panginoon, simulan na po natin ngayon, mga malalakapatid, kapatid. ba? Diba? Doon, wala nang absent-absent doon, mga malalakapatid. kapatid. Tapagkat araw-araw na doon, kasama na natin ang Panginoon. Pero kinakailangan ni exercise na natin ngayon. Magtanim na po tayo ngayon, mga mala kapatid, nang sa gayon anihin natin sa pagdating ng mga panahon. Pangalawa, plant in season. Magtanim ka ng napapanahon, mga mala kapatid. So basahin natin ang Ecclesiastes chapter 11 verse 4. Abi rito. Basahin po natin, mga mala kapatid. Sabi rito, sa Ingles, basahin natin. He that observed the wind shall not sow. And he that regarded the, cloud the cloud shall not reap. So sa Tagalog, ang nagmamalas sa hangin ay hindi magtatanim. Diba? Napakalalim. Sila daw na palaging tumitingin sa panahon, ay, uulan ngayon, hindi ako magtatanim. Ay, mainit ngayon, hindi ako magtatanim sapagkat matutuyo lang yung aking tatanim. So, dapat pala, mga mal kapatid, magtanim tayo sa panahon. Ang nagmamala sa hangin ay hindi magahasik. Yan yung mga tao na tila baga takos, takot magris mga mal kapatid. At yung mga magsasaka na nandito, maintindihan nyo po ako, mga mal kapatid. Kung hindi ka magtatanim ngayon, kailan ka pa magtatanim? baka baka ma baka ma, ma, ma ka. Kagaya ngayon mga mahal na kapatid, uh, tagtaniman ngayon. Kapag ka yung mga mo nagtatanim na, di ba hindi ka pwedeng mauna. Hindi ka rin pwedeng mahuli. Sapagkat kung ikaw ay mauuna, hindi makakapasok yung harvester. May hirap ka mag ani O kaya naman, pag ikaw yung nauna, uunahin ng mga ibon na ubusin yung pananim mo, Di ba? Dahilan wala kang kasabayan. So kinakailangan magtanim ka ng napapanahon. Kung tagtaniman ngayon, sumabay ka. Amen? Kinakailangan mong sumabay sa nakakarami para hindi ka mapag-iwanan. Marami kasi yung mga mananampalataya, mga mal na kapatid. Dahilan nalalaman nila matagal pang dumating ang ating Panginoon. Ay, saka na ako mag aatin Sakaan ako magbibigay sa Panginoon kung kailan ako pinagpala na ng Panginoon. Diba? Yan yung kaisipan ng ilang mga mananampalataya. Magbibigay ako kung kailan ako pagpapalain ng Panginoon. Maling kaisipan po yun, mga mahal na kapatid. Marahil tama sa unang pagdinig natin dahil hindi ka naman makakapagbigay kung hindi ka pagpapalain. Pero iba po ang binabanggit ng banal na kasulatan. Sa Luke chapter 6 verse 38, mababasa po natin. Give, and it shall be given unto you. Di ba? Magbigay ka muna bago ka tumanggap. Yan po yung prinsipyo ng banal na kasulatan. Di ba? Maraming nakakapagbigay dati, pero ngayon hindi na dahil sinasabi nila, hindi na ako pinagpapala. Pero kung ginawa mo yung unang bagay at hindi ka nag-alinlangan sa ginagawa mo, then marahil nakakapagpatuloy ka sa pagbibigay sa Panginoon. Di ba? Dahil ang kanilang kaisipan, hindi ako magbibigay hanggat hindi ako pinagpapala ng Panginoon. Mali po yun, mga mahal na Sabi ng baral na kasulatan, magbigay ka muna. Give, and it shall be given unto you. Good measure, press down and shaken together. Ayoko sanang banggitin yung mga pledges natin eh. Di ba? yung marami nagbawas, di ba? Pero yun ay sa ka, ka ano ba tawag doon? Yun ay sa kagaanan ng ating mga puso, mga mahal kapatid. Pero kung magre-risk tayo, Panginoon, ibibigay ko ang bagay na ito dahil alam ko pagpapalain mo ako. Di ba? Ibang pananampalataya 'yon, mga mahal na kapatid. So ayo kung banggitin 'yon, baka masaktan kayo sa sa kaisipan na baka di natin maabot. Ba? Diba? Give and it shall be given unto you. Magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Sabi sa Tagalog, mabasa natin mga mal na kapatid, mangagbigay kayo at kayo bibigyan. Di ba? Ikaw muna yung unang magbibigay bago ka tatanggap sa Panginoon. Di ba? Kapag ka inurong mo yung iyong kamay kapag ka may lumapit sa iyo, di ba? So bago ka bibigyan, magbigay ka muna. Kung kuripot ka sa iba, hindi ka bibigyan ng Panginoon. Kung nanlalamang ka sa iba, sa iba hindi ka bibigyan ng Diyos, mga mahal kapatid. Ganon po yun. Kaya sabi nga, mga mahal kapatid, sa Luke chapter 16, verse 10, ang mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami. Diba? Kung nagtapat ka sa kakaunting bagay, then, magiging matapat ka din sa marami, sa malaking bagay. Ang di matuwid sa kakaunti ay di rin matuwid sa marami. Kung kayo nga ay di naging mapagtapat sa di, kung kayo nga ay di mapagtapat sa masamang kayamanan, sino nga ang magkakatiwala sa inyo ng mga tunay na kayamanan? Diba? Yung maliit na bagay pa lang nga na sa ating mga kamay, ba? Diba? hindi po yan ibinigay ng Panginoon na wala pong purpose yan. Lalong-lalo lalo na kung mayroong lumalapit sa iyo na alam naman na mayroong kang hawak at sasabihin mo ay wala akong pera ngayon. din magkakatotoo po yan mga mahal na kapatid. Kapag ka sinabi natin, alam naman natin na mayroon tayong pera, mayroon tayong hawak at pinagdidiinan natin na wala akong pera ngayon. Magkakatotoo yan, mawawalan ka talaga ng pera. Pero kung maging tapat ka, mga mahal na kapatid, pagpapalain ka pa ng Diyos. Amen? So, nasabi roon, mga mala kapatid, verse 12, at kung di kayo naging mapagtapat sa kayamanan ng iba, sino ang sa inyo ay magbibigay ng sa inyong sarili? So, plant in spite of breeze. So, balikan natin yung Ecclesiastes, chapter 11, verse 4. So, ang nagmamalas sa hangin ay hindi mag-aasik. Ang palaging nakatingin sa weather, mga mala kapatid, at hindi nakagagawang gumawa. So, hindi siya magtatanim, hindi siya gagawa, hindi siya kikilos. At ang tumitingin sa mga alapa, apa, hindi aani. Verse 5, kung paanong hindi mo nalalaman kung ano ang daan ng hangin, o kung paano mang lumalaki ang mga buto sa bahay bata ng buntis, gayon hindi mo nalalaman ang gawa ng Diyos na gumagawa sa lahat. Verse 6, ihasik mo sa umaga ang iyong binhi, at huwag mong iuurong ang iyong kamay sa hapon. Tapagkat hindi mo nalalaman kung alin ang tutubo, kung ito o yaon o kung kapwa magiging mabuti. So, kinakailangan iasik lang natin ang magasik lang tayo ng magasik, mga mahal na kapatid. Kung kinakailangan magbigay tayo ng magbigay, magbigay tayo ng magbigay, sabi ng ating Panginoon. ba diba? Hindi natin alam kung alin yung tutubo dyan. Kasi kapag ka nagbibigay tayo, mayroong pag-asa dyan, na yan ay ibabalik ng ating Panginoon. Amen? Sa Proverbs chapter 10, verse 5, sabi rito, He that gathereth in summer is a wise son. So siyang nagtitipon, siyang nagtatrabaho sa tag-init, siyang gumagapas sa tag-init ay pantas na anak. Ngunit siyang natutulog sa pag-aani ay anak na kahiyahiyan ba diba? Kung alam mong tag-ani ngayon, huwag kang patulog-tulog, mga mala kapatid. Kagaya ngayon, mga mala kung alam mong gawain ngayon, huwag kang patulog-tulog, kinakailangan gumising ka ng maaga. Amen? Amen? Okay lang kung gigisingin tayo, basta gisingin tayo ng maaga. ba? Diba? Pero kung yung ilan, alam natin na tag-ani ngayon ng salita ng Diyos, ayaw bumangon, nahihirapan ang kanyang katawan na bumangon, hindi ka pagpapalain ng Diyos. Di ba? Sasabihin mo pa eh, kaya ako nandito kasi ginising ako ni mama. Ginising ako ni kuya. Wala sa loob mo na ikaw ay pumarito, hindi ka pagpapalain ng Diyos. Di ba? Kinakailangan bukal sa puso po natin. Kinakailangan magtipon tayo, mga mal na kapatid. Kung alam natin na pagkakatipon, pumaroon po tayo, mga mal na kapatid. Diba? Kagaya ng isang palay, hindi mo ito uubusin, mga mal na kapatid. Are you with me, mga mal na kapatid? Kung ikaw ay isang magsasaka, kapag ka umani ka, hindi mo yan uubusin na ipaybenta. ba diba? Kinakailangan magtira ka para sa susunod na taniman, para mayroong ka ulit na itanim. Pero ngayon kasi ang nangyayari, mga mal na kapatid, inuubos na talaga. Kasi puro na hybrid ngayon. Kapag ka itinanim mo yung hybrid na palay, hindi mo na yan pwedeng itanim sa susunod. Di ba? kapag hindi na yan magiging maganda. Kaya ayaw ng Panginoon ng hybrid. Di ba? Mananampalataya ka ngayon, bukas hindi ka mananampalataya. Hybrid po yun, mga mal na kapatid. Di ba? Okay na, kailangan hindi hybrid yung ating tinatanim. Na minsan nagtatanim ka na masaya, minsan nagtatanim ka na hindi ka masaya. Hybrid. Di ba? So, uso kasi ngayon yung hybrid, mga mahal kapatid. So, magtanim ka kung kailan kaya. Kaya ba nating magtanim sa karya ng Diyos, mga mahal na kapatid? Diba? Sabi ng isang awitin, kailan pa maglilingkod? Kung kailan, wala na. Sabi, mga malakapatid, magtanim ka kung kailan mo kaya. Magtanim ka kung kailan ka malakas. Amen? Ibig sabihin, kung kailan pinagpapala ka pa, igit ka pang magtanim sa Panginoon. Kung ano yung meron sa kamay mo, isipin natin, ay, meron na namang itatanim para sa Panginoon. Del, maganda naman yan kung para sa ating mga sarili. Magtanim tayo para sa ating mga sarili. Pero kung merong lumalapit sa iyo, kagaya ng aking sinasabi kanina, then isang paraan yang, yan ng Diyos para pagpalain ka pa ng Diyos. Amen? Sa panahon kasi na minsan nagiging kuripot tayo, doon naman dumadami yung mga babaya rin natin. Diba? Diba? Mga mahal kung kailan kailangan natin yung pera, saka pa mayroong masisira. di ba kailan kailangan mo yung pera na yun? Saka pa nangyari yung mga ganitong bagay. Dahilan, meron pala kasing mali sa ating mga kaisipan. Meron na pala tayong hindi nagagawa sa Panginoon. di diba? diba, mga mahal na kapatid? Kung meron kang kakayanan magbigay, huwag kang magpalusot. Huwag kang magbingi-bingihan. Na? Kung mayroon ka ngayon, panahon mo para magbigay. Sabi nga nila, kung meron ka ngayon, panahon mo na magbigay. Marami kasing gustong magbigay kung kailan wala nang ibibigay. Naintindan niyo po ba yun, mga mahal na kapatid? Maraming magsasabi, ay gusto ko sanang magbigay, kaso wala akong ngayon eh. Pag po sanang dumating tayo sa ganong kaisipan, kasi sabihin natin, gusto ko sanang magbigay, kaso wala na akong may bibigay. Hindi po ganun. Kung gusto mong magbigay, meron kang may bibigay. Amen? So, sabi pa nga, mga mahal kung malakas ka ngayon, mag-alaga ka ng mahina. Naintindihan niyo po ba yan, mga mahal Kung malakas ka ngayon, mag-alaga ka ng mahina do good for others. Kung gusto mong ga ang mabuting bagay na gustong gawin sa iyo, ang gawin mo muna sa iba. Di ba? So kung malakas ka ngayon, mag-alaga ka ng mahina. Baka dumating din yung isang araw na ikaw naman yung manghina. Sa loob planting, mga malakapatid. Isang batas ng pagtatanim. Kung gusto mong alagaan ka kapag ka ikaw ay mahina, mahina na, mag-alaga ka ngayon ng mga mahihina na. Para pagdating ng mga panahon, kung meron pang panahon, ikaw naman yung alagaan, mga mahal na kapatid. Kaya nga, kagaya ng isang kaisipan na ito, uh, kung ano daw yung ginagawa mo sa magulang mo, yan din yung mararanasan mo kapag ka ikaw na din yung magulang. Kung wala kang respeto sa magulang mo, darating yung pagka nung araw, darating ang pagkakataon na yung mga anak mo magiging walang respeto din sa iyo sa loob planting, mga mahal na kapatid. Kung ano yung itinatanim mo ngayon, mag-aani ka sa darating na panahon. That's right? O yung totoo. Kaya mga mahal na kapatid, alam nyo ba na ang pagtatanim ay isang sakripisyo? Marami kasi na gustong umani pero ayaw magsakripisyo. So, ayoko magpakatagal. Ang pangatlo, plant what you want to harvest. Itanim mo yung isang bagay na gusto mong anihin. Hosea chapter 10 verse 13, sabi rito, we reap only what has been sown. Inaani lang natin kung ano yung ating tinanim. So kayo'y nag aasik ng kasamaan, kayo'y nagsisisianin ng kasalanan. Sabi ng Hosea chapter 10 verse 13, Hosea chapter 10 verse 13, kayo'y naghasik ng kasamaan, kayo nagsi-ani ng kasalanan. Ba? Kayo'y nagsikain ng bunga ng kabulaanan sapagkat ikaw ay tumiwala sa 'yong lakad sa karamihan ng 'yong makapangyarihang lalaki. So, kung ano 'yung hinasik natin, talagang mag-aani lang tayo kung ano 'yung nanduroon mga mahal kapatid. So, we reap only what has been sown. So, we reap more than we sow. Aanihin natin ng higit pa sa ating tinanim. Naniniwala ba kayo doon, mga na kapatid? Yung isang butil ng palay, mga na kapatid, kapag yan ay tumubo at yan ay mamunga, ilan yung magiging bunga niyan? Mayroong 20, mayroong 50, mayroong 100. Sa loob of the Bible, mga na kapatid, kagaya ng the parable of the talents, Naalala mo nyo po ba yun? Yung isang mayaman, binigyan niya ng lima. Yung kanyang alipin, yung isa, dalawa, yung isa-isa. Kung sino yung may marami, di ba? Sila pa yung nagtrabaho ng malaki. Pero kung sino yung kakarampot, ayaw magtrabaho. Ibinaon pa niya sa lupa. Di ba? Ano pa yung kanyang sagot? Alam ko, Panginoon, na ikaw ay masama. Ikaw ay ganito, ganito, ganyan, ganyan. So basahin natin sa Matthew chapter 25 verse 14 to 30 para atin pong makita. So parable of the talents. Matthew chapter 5 verse at 25 verse 14. Sapagkat tulad sa isang tao na nang paroon, paroon, sa ibang lupain ay tinawag ang kanyang sariling mga alipin at ipinamahala sa kanila ang kaniyang mga pag-aari. So verse 15, ang, at ang isa'y binigyan niya ng limang talento, isa'y dalawa, isa'y isa. At sa bawat isa'y ay ayon sa kanikaniyang kaya at siya'y yumaon sa kanyang paglalakbay. Verse 16, tumanggap ng limang talento, pagdakay yumaon at ipinangalakal niya ang mga yaon at siya'y nakinabang ng lima pang talento. So yan po yung nangyari. Sa madaling salita, yung binigyan ng dalawa, umani pa ng dalawa, mga malakapatid. At yung isa, then hanapin natin verse 18. na nagkakamali. Udatapwat so, ang tumanggap ng isa ay yumaon at tumukay sa lupa at tinanggap ang salapi ng kanyang Panginoon. Verse 19. Pagkatapos nga ng mahabang panahon ay dumating ang Panginoon ng mga aliping iyon at nakipag-usay sa kanila. O so, kagaya ng panahon natin ngayon, mga mala kapatid, anumang bagay na tinanggap natin sa Panginoon, kinakailangan natin na ipagsulit sa Kanya. Na ito ay nagbunga pa, nang higit pa, mga mahal na kapatid. Sapagkat yung ang Panginoon ay nagtanim, inaasahan niya na siya ay mayroong anihin. Amen? Kaya yung kaloob na ibinigay sa iyo ng Panginoon, yung talento na ibinigay sa iyo ng Panginoon, kinakailangan po na magbunga po yan. Amen? Amen, mga mahal na kapatid. Kaya ang Panginoon ay umaasa sa mga uling araw na ito ng kanyang mga anak na itinanim sa ibabaw ng lupa, sila dapat ay pinagpapala na sa mga uling mga araw na ito. Amen? Sampalatayanan so po natin to mga mahal na kapatid, tapagkat sino mang nag-aalinlangan ay hindi kalulugdan ng ating Panginoon. So sa 2 Corinthians chapter 9, verse 6, 6 to 10, sabi rito sa verse 6, Datapot sinasabi ko, ang nagasik ng bahagyana ay mag-aani mag, -aani, mag -aani namang bahagyana. Yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Di ba? Kung ikaw ay nag-aasik ng bahagya, mag-aani ka ng bahagya. At kung ikaw ay nag-aasik ng sagana, mag-aani ka ng sagana. eh, wag nating tipirin ng Panginoon kung gusto ninyong pagpalain. Amen? Amen, mga mahal na kapatid. Baka yan yung dahilan, kaya da di tayo pinagpapala ng Panginoon. Dahil na nag lang tayo, ay ito lang yung kaya ko. Pero sabi ng ating kapatid, merong apat na pagbibigay, mga mahal na kapatid. Giving, sacrificial giving. Diba? Love give. At napakarami, na meron pang isa. Diba? Kung gusto nating umapaw ang biyaya ng Diyos, huwag tayong maging makasarili. Amen? Hallelujah. Wag din naman tayong kagaya ng isang taong mayaman na yon na nagtanim kung kailan umani na siya, giniba niya yung kanyang bangan, di ba? At pagpapagawa pa siya ng isa pang malaking bangan. At doon, inimbak niya yung kanyang mga pag-aari. Sabi niya sa kanyang sarili, kalulo ako, kalulo ako. Magpahingalay ka. Mabuhay ka. Magpakasarap ka. Pero hindi po ganun ang batas ng Biblia, ang batas ng Panginoon. Kung ikaw ay mayroong pagpapala, gamitin mo na maging pagpapala ka sa iba. Amen? Nangyayari kasi, mas gusto natin aksayahin lang yung pera natin para sa ating mga sarili. Well, sa unang banda, mainam naman yon. Pero, sabi nga, for the sake of the others, hindi ka pinagpapala ng Diyos para lamang sa iyong sarili. Kaya ka pinagpala para sa iba na nangangailangan din. Amen? Hallelujah. So verse 7, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Maganda po yun, mga mal na kapatid. At napakasarap yun, non. Diba? Minsan, kapag ka nagigibing tayo, mayroong unang pumasok sa At ating kaisipan, ay 200 yung ibibigay ko. Pero nang makita mo yung pera mo, 250. Ay, 100 na lang hindi mo pinakinggan yung sinasabi ng ating Panginoon. Then halip nabigyan ka ng Panginoon ng 250. 100 lang din yung ibibigay sa iyo ng Panginoon. Di ba? So magbigay ang bawat isa ayon sa pinasyan ng kanyang puso, wag mabigat sa loob. Oo. O dahil sa kailangan lang sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Di ba? 100 na yung ibibigay natin, hindi pa tayo masaya. Diba? Yung pledge natin, 25 na lang, hindi pa natin na ibibigay. Diba? Nasaan yung kasiyahan ng puso natin, mga mala kapatid? So, verse 8, At maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Amen. Yan po yung nais ng Diyos. Diba? Gaya ng nasusulat, siyang nagsabog, siyang nagbigay sa mga duka, ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Minsan, mas maganda pa yung may katuwiran ka na walang pera. Kaysa naman, may pera ka, wala ka namang katuwiran. Alin po yung pipiliin natin doon, mga malakabatid? Diba? Verse 10, ang nagbibigay ng binhi sa nag-aasik ang Diyos at ng tinapay na pinakapagkain ay magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang iasik. ba diba? Kung alam ng Diyos na ikaw ay palaging nag-aasik, higit ka pang bibigyan ng binhi ng Panginoon. ba diba? Pero kung sa unang pagbibigay ng Panginoon ng binhi, hindi mo iniasik sa iba, Then, hindi na magbibigay ang Panginoon ng marami pa para marami yung abutin sa pamamagitan mo. Diba? At magdaragdag ng mga bunga ng inyong katuwiran. So, ang pagbibigay pala, mga mala sa iba, ang pagpaparaya pala, ito ay isang uri ng katwiran na ibinibigay ng ating Panginoon. So, sabi sa isang version, sa verse 10, ng The Living Bible, sabi rito, basahin ko po sa inyo, For God who gives seed to the farmer to plant and later on good crops to harvest and eat will give you more and more seed to plant and will make it grow so that you can give away more and more fruit from your harvest. Diba? Kaya ka binibigyan ng Panginoon para ikaw ay higit pang maging mapangbigay. Diba? Yan yung nais ng Panginoon. Ba, hindi ka binibigyan ng pagpapala ng Diyos para ikaw lamang yung tumanggap ng tumanggap. Kaya ka binibigyan, kaya ka pinagpapala, dahilan para ikaw ay maging pagpapala. ba? Diba? Kanina meron akong sinabi na yung kaisipan na ganun, mga mala na na magbibigay lang ako kung kailan ako pinagpala na. Baguhin po natin yon mga mala Well, sa unang banda, sabi ko nga sa inyo, maganda po yun. Pero mayroong mas magandang bagay. Amen? Magbigay tayo kahit hindi pa tayo pinagpapala ng Panginoon. isaway way ng Diyos, mga mal na kapatid, para tayo ipagpalain. So anumang hawak natin ngayon, o mayroon ka ngayon, kayang gamitin niya ng Diyos para ikaw ay pagpalain. Amen. Marunong kang umawit, Umawit ka sa Panginoon, wag mong ikahiya. Baka higit ka pang gamitin ng Panginoon. Marunong kang tumugtog, nakabakanti yung gitara, magpagamit ka sa Panginoon. Amen. Aleluya, na marami kasi eh, nakakalungkot ngayon. Kaya namang ibigay yung kanyang sarili, ayaw ibigay kasi nananatili isang kalagayan na okay na ako dito sa aking ginagawa. Ayaw ko ng bigat ng ministry. Diba? Sabi ko nga nung nakaraan, hindi na ito patungkol sa ministry. Ito ay patungkol na sa kaluluwa. Amen? Kaya ka tumutugtog dahilan sa mga kapatid mo para mabigyan sila ng mabuting himno sa pagbibigay ng papuri sa Panginoon. Yan po ay isang uri ng pagtatanim, mga mahal na kapatid. Amen? Dati tumutugtog ka, ngayon hindi na. Merong nakakalungkot pero kina-kailangan tulungan natin ang mga kapatid na ito. Diba? Amen? So sa Psalm 126, verse 5 to 6, malapit na ako magtapos, mga mahal kapatid. Sila na nagsisipag-asik na may luha ay magsisipag-ani ng may kagalakan. Amen? Ilabaga, nahihirapan tayo sa paglilingkod na ito. Diba? Umaparito tayo sa gawain na tila baga umiiyak tayo. Dalin natin ang lahat nating burden sa Panginoon. Huwag natin iwanan sa ating mga tahanan. Di ba? Well, maganda naman sana na walang problema umawit sa Panginoon. Pero mas masarap umawit na mayroong problema. Amen? Amen, mga mahal na Mas masarap na damang-dama mo yung nararamdaman mo na umawit ka sa Panginoon alam nyo, mas masarap yung pag-awit na yan. Yan yung umaawit ka na lumuluha ka sa Panginoon. Diba? Sila na nagsisipag hasik na may luha ay magsisipag-ani na may kagalakan. Hallelujah. Diba nating palakpakan natin, Panginoon? Sa verse 6, sa sabi rito, Siyang lumalabas at umiiyak na nagdadala ng binhing itatanim. Siya ay di sasalang babalik na may kagalakan. Amen? Naintindihan po ba niyo, niyo po ba ito mga mahal na kapatid? Siyang lumalabas at umiiyak. Diba? Yung kanya na lamang na aari kagaya ng babae na nadaanan, pinapuntahan ng ating Panginoon kay Eliseo. Diba? So sila, siyang lumalabas at umiiyak na nagdadala ng binhi, itatanim, ito na lamang yung aking pag-aari. Isang subo na lang. Di ba? Pero, ibinigay mo pa sa lingkod ng Diyos. Di ba? Yun, na yun ang yung nangyari. Hanggat merong lalagyan, hindi na uubos, mga mal na kapatid, yung pagpapala ng ating Panginoon. So, siyang lumalabas at umiiyak na nagdadala ng binhi, itatanim, siya sa di sasalang babalik na may kagalakan, na dala ang kanyang mga tangkas. So, nais kong bumasa ng quotation ng prophet, at ako'y magtatapos. So, pwede bang pakita, Sister Mary Ann? So, Genesis was the planting of the seed. So, paintulutan niyo ako na ito na lang ay may bahagi ko sa bawat isa. Genesis was the planting of the seed. So gusto ko lang ipakita ito, akin nabasa, mga mahal na kapatid. Kahit di mo na kumpletuhin. Basahin natin, mga mahal na rito, Genesis was the planting of the seed. And these 6,000 years has been maturing of the harvest. So parang pinapakita sa atin, mga mal na kapatid, na doon sa pasimula, which is the Genesis, doon sa Garden of Eden, yun ay yung planting of the seed, mga mal na kapatid. Doon unang nagtanim ang ating Panginoon. Itananim niya si Adan at si Eva, mga mal na kapatid. Dumating yung ilang mga ta taon, panahon, up to 6,000 years sa panahon natin, na yung tinanim na yon mga mga kapatid, ay namunga na. Dumami na nang dumami yung mga tao. Amen? So, in these 6,000 years has been the maturing of the harvest. And now the seed has become a seed itself. Naintindihan niyo po ba yun? Na yung binhi na itinanim dati, ay naging binhi na ulit. Ibig sabihin, lumago na siya, tumubo na siya, namulaklak na, nagbunga na at naging buto na ulit. So, ganun na yung naging kalagayan, na kumpleto na niya yung proseso. Amen. And now the seed has become a seed itself. It's went back to the blossom. And from the blossom to the fruit, and it's the gathering time, now the harvest time. Amen. All the great thing that started, the true church that started in the Genesis has come down to the fruit time, the fruit of the Spirit. Tunawa, maintindihan niyo po ang bagay na ito, na kung paanong nagtanim ang Diyos, dumaan na yung napakaraming taon at panahon, ito ay panahon na ng paghihinog, mga malna kapatid. Sabi pa nga ng prophet, sa pakibasa ulit, uh, pakitingnan ulit, mga malna kapatid, living Umaalis. Leaving their field of service. pakita tayo si Mary Ann. So, konti na lang ito. At tayo matatapos. Para lang ipakita ko sa inyo ang bagay na ito. So, leaving their field. T-H-E-R-A-R. -r. Leaving their field of service. So, nandiyan. Elijah's behavior. Moses' behavior. John's behavior. Leaving their field. Iniiwanan na nila yung kanilang field. So many of the people didn't understand them. It was because they was rejected in their message. The seed has been sown, yung binhi ay naitanim na. At yung paghatol ay susunod. And they was assigned to the people from God that judgment was at hand. So mayroong senyales, mayroong tanda na ibinigay ang Diyos sa mga tao na galing sa Diyos. So, pagkatapos na itanay mga mal na kapatid, meron ng judgment na susunod. Bakit? The planting was over. Intindihan niyo po ba ito, mga mal na kapatid? Yung pagtatanim ay tapos na po, mga mal na kapatid. Kung ating titingnan ang minsahe ng prophet sa huling mga araw na ito, kung kayo po ay nagbabasa ng Biblia ng, ng minsahe, mga mal na kapatid, makikita natin, hindi na ito panahon ng pagtatanim. Sa panahon na ito mga mahal na kapatid ng paghinog. Panahon na ito ng pag-ani. Naiintindihan po ba natin mga mahal na kapatid? Hindi na ito panahon ng pagpapalago, sabi ng prophet. Nakuha niyo po ba? Mga kapatid na brother. Hindi na ito panahon ng pagpapalago, sabi ng prophet. Kahit sa mga ministerial, ganyan na 'yung napapakinggan natin. Hindi na ito panahon ng pagpapalago. It's harvesting time, mga mahal na kapatid. Huwag po kayong ma focus sa mga nangyayari, mga mahal kapatid. Hindi na ito panahon ng pagtatanim. Ito ay panahon na ng pag... Ito ay panahon na ng pag-ani. Yung binhi, kinakailangan humiwalay na sa ipa. Sabi ng prophet. So, hindi ko ito madadalapa madadala pa sa mas mataas pang bagay, mga mahal kapatid. So kung inyong titingnan ng mensahe, tapos na po ang planting season. Nasa harvest season na po tayo, mga mahal na kapatid. We need to be sure na naitanim na po tayo. Amen. Kailangan nasa maturing season na po tayo. Amen. Hindi na dapat tayo yung pala-absent. Amen. Kinakailangan nating itanim ang ating mga sarili sa karian ng Diyos. Nandyan ba kayo, mga mahal na kapatid? Hallelujah. Kaya kung gusto nating maligtas, we need to decide now. We need to be baptized today, mga mahal na kapatid. Ang Diyos ay hindi na pabibiro. Hallelujah. Sabi nga, by their fruit you shall know them. Sabi siya Matthew chapter 7. Diba? Hindi na ito yung panahon ng pagtatanim. Yung titingnan natin, panahon na ito ng pinapakita na yung bunga. Ano yung bunga natin, mga mahal na kapatid? Diba? Balikan lang natin yung Galatians chapter 6, verse 7 to 10. At ako'y magtatapos sa oras na ito. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi nagbibiro. Tapagkat ang lahat na yasik ng tao ay siya ng mga anihin niya. Ano mang itanim mo, ito yung anihin mo. Kung ayaw mo magbigay, wala kang tatanggapin. Ganun lang po yun. Pero dahilan ang Diyos ay mapagbiyaya sa bawat isa atin. Alam niya ang ating kalagayan, mga mahal na kapatid. Amen. Alam na ang Panginoon na tila baga yung kaya natin, yung salapi na meron tayo, Panginoon. Alam mo na ito lamang yung aming inaasahan. Well, we just justify tayo ng Panginoon. Pero kung mag re tayo at sasampalataya tayo sa Panginoon, pwede pa tayong higit na pagpalain ng ating Panginoon. We need to plant in spite of breeze. Amen? Magtanim tayo. Kahit alam natin na tila baga mayroong darating na ulan, at tayong maging kagaya na yung sabi na binasa natin kanina, hindi sila nagtatanim dahil nakatingin sila palagi sa weather. Sabi rito, For he, sapagkat ang nag sa kanyang sariling naman, ay sa laman mag-aani ng kasiraan. At tapat ang nag sa Espiritu, ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Verse 9, Wag tayong mga pagod. Yan po yung gusto kong iwanan sa inyo, mga mahal na kapatid. Huwag po tayong mapagod sa paggawa ng mabuti. Kung dati ay marami na tayong nagawa, well, gumawa pa tayo sa mga uling mga araw na ito. Doblehin pa natin, mga mahal na kapatid, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga ngihimagod. Kaya nga, samantalang tayo may pagkakataon magsigawa tayo ng mabuti sa lahat. At lalong-lalo na sa mga kasang bahay sa pananampalataya. Amen. Ating palakpakan po ang ating Panginoon. Hallelujah. marahil, mga mahal na kapatid. Hallelujah. Kung meron man kayong titingnan sa akin na naibahagi ko ang <coughs> ang bagay na ito, ang kapatid kaya na yan, nakapagtatanim kaya. Kasi lahat po ng ating binabahagi, dapat tayo mismo ay naranasan na natin. Diba? Marahil sasabihin ninyo, mga mahal kapatid, brother siya, di naman yan nagbibigay eh. Hindi naman yan, kakunti lang naman yung sahod niyan sa trabaho niyan eh. Ang tingnan po natin, yung buhay, mga mahal na kapatid. Yung buhay ng bawat isa ang tingnan natin. Kasi kagaya ng mga testimony, sabi ko, naiingit ako, dahil sila nakakapag-testimony. Brother Wilson, mag-aabroad sana. Sabi ko, napabulay din ako sarili ko. Meron ding mga opportunity na dumating sa buhay ko. Di ba? Meron akong pinsan, kapitan na sa barko, pinipilit ako ni mama. Di ba, mga malakapatid? kapatid, alam nyo yung ilang kwento sa buhay ko. Maraming mga pagkakataon. Kung iisipin natin yung malaking halaga talaga, Brother Wilson, Pwede na nating iwanan yung lugar na ito. Diba? Pwede tayong magbarko, pwede tayong mag-abroad. Pero dahilan sa binhing itinanim sa puso ng bawat isa atin, ayaw natin iwanan kung saan tayo tinawag ng Panginoon. Amen? Kaya alam ko, mga mahal kapatid, kahit yung buhay ang makita natin sa bawat isa, kahit yun, mga malakapatid, makita natin nayon ay isang buhay na itinanim ng Diyos sa dakong ito. Amen? At nawa, nakikita natin yung bunga. Pag nating tingnan yung mga mga maling bagay sa buhay natin sapagkat kung titingnan natin yan, napakarami po yan, mga mahal na kapatid. Tingnan natin yung higit pang gagawin ng Diyos sa pamagitan ng mga kapatid natin. Amen? Kung kinakailangan natin isakripisyo ang ating mga sarili, alang-alang sa kanila, sakripisyo natin. Amen? Huwag sabihin hindi naman yan karapat-dapat. Sabihin natin. Ayan nung binasa natin, yung huling talata, Galatians chapter 6, verse 10. Uh, verse 10, mga mala kapatid, sa, sa Ingles, sabi rito, as we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are the household of faith. Sa mga kasambahay natin sa pananampalataya. Sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Gawin natin. Huwag tayong tumingin na mayroong kapalit. Gawin natin ito kahit walang kapalit, mga mahal na kapatid. Amen? The law of planting. Nais ano kong ibahagi sa inyo. Kung di ko man nai-elaborate ng maayos, ang Panginoon ay alam ko na higit na magpapaunawa sa ating mga puso sa oras Palakpakan natin ang ating Panginoon. Minsan pa, tayo pa ay sumandaling yung moko, mga mal na kapatid, at manalangin sa Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Nakina Dios, Diyos, aming kapong pinupuri at pinapasalamatan. Lord, sa oras na ito, nakikita mo ang aming kalagayan. Batid mo ang aming pangangailangan, Panginoon. Batid mo rin naman ang aming kakayahan. Hindi mo ibinabahagi sa amin ang mga pangangaral na katulad nito, Panginoon kung hindi mo nakikita na hindi po namin kayang gawin ang mga bagay na ito. Lord, isinishare mo po ito sa amin sapagkat mayroong potential po ang bawat isa amin na gawin ang mga bagay na ito para higit pa kami maging pagpapala. Para kami rin naman ay maging pagpapala. Para kami ay pagpalain, Panginoon. Kaya sa oras na ito, Lord, kung mayroong manasabing mga marahil ay masakit ang iyong lingkod, Lord, heal them, Panginoon. Kaya meron mang kalabisan na nasabi ang iyong lingkod, patawarin mo, Panginoon. At kung nagkulang man, Panginoon, ikaw po ang magdagdag, ikaw po ang magpuno, Panginoon. Napagkat alam mo kung ano ang kalagayan ng puso ng iyong lingkod, ang nais ng iyong lingkod ay makatulong, nais ng iyong lingkod ay makapagbahagi ng mga kaisipan, Panginoon, na higit pa na makakatulong sa paglago na hanggang sa abutin namin, Panginoon, ang sukat ng aming pananampalataya, na abutin namin ang bunga, Panginoon, nang sa gayon na ikaw, Panginoon, na magsasaka, na ikaw ay matagal nang naghihintay ng bunga, Panginoon. Hallelujah, ay ikaw ay umani na, Panginoon, ng mga papuri. Umani na, Panginoon, ng mga kaluwalatian sa buhay ng bawat isa amin. Kaya sa oras na ito, Lord, ikaw po ang muli pa na magpala sa mga susunod pang gawain, mga program. Sa araw na ito, Panginoon, pagpalain mo po ang bawat isa. At nawa, Panginoon, hallelujah, sa aming pag-uwi mamaya, Lord, nawa masabi namin na kami pinagpala sa araw na ito. Hindi dahilan sa sinasabi ng tao, kundi sa sinasabi mo, Panginoon, sa bawat isa amin. Kaya Lord, sa iyo lamang po may balik ang lahat ng pasasalamat at ito po'y aming samot na langin sa tangi mong pangalan, aming Panginoong Isokristo. Can we say amen, mga malakapatid?